So ito guys, natapos natin ating paglalagay ng fluted panel. Ayan. So ito na po yung finishing natin. Ayan. Ayan. So doon. Ayan. Ayan yung ginawa natin. Switch natin. Yung switch. Ayan. Ito lalagyan ko pa. Ayan. Ng, parang housing niya. Kaya saka na guys, pag nilagyan ako dito ng cornisa. Ayan. So ayan guys. Ayan. So finish na natin yung project natin. Ayan. Tapos po yung ating ceiling fan. Ayan. So nilagay ko ng parang box niya. Ayan. So ito ng fluted. Ayan. Design niya guys. Ayan. Ayan. So natapos natin guys. Ayan.